guys. So, tara, samahan niyo ako. Papunta tayong Sapa. Medyo malayo-layo itong biyahe namin. Kaya i-update ko na lang kayo pag nandun na kami. Kaya tara. Guys, ayun o, ito o, kapansin-pansin talaga yung sugat ko. Dahil to sa laro namin kahapon, masyado talagang ano yung kalaban ko. Kinalmot pa niya pati mukha ko, guys. Nandito tayo ngayon sa ilog, guys.